Hello, magandang buhay. Today's, pupunta kami ng Tacloban. Silo. So, yung pupunta kami. May pupunta kami dyan. Yan si Dan. So, mamaya update ko po kayo. Okay. Nasa Angeles ako. Naganda na yung J.R. Paya na balay nga. Lurong dito. Sali mo. Kami papasok. Di ba malapit dito yung yung pool, yung swimming pool na naliguan namin? Hindi. Masigatan. O yung parang yung niya? Del Rosario. Oo. Baka doon. Ito yung daanan nyo. Ay, yung mas malapit. Oo. Oo. Kaya doon ako. Dito ba? Ito yun dito. Dito lang ako. Pagbaba ko sa agad. Oo nga. Ba, pag wala akong ulang, kita ko. Ito nga. Sundin. Meron. Pero ano, kukunin niya. Pasensya na ang may aso, nilinis mo na lang makabilas. Itong buo. Kanda. Malaki siya. Check mo na din kung may issue or what. Para at least. Hi, Catherine. Emotional issue. Dapat United siya. Dito ka naglalaro. Babae din yun. Sa naman kami. Kaya ikaw, kung saan ka mo. Konting linis lang na wala ka naman babag. Pwede lang siguro. Pwede naman siya magsalita. Kaso, yung dito, talagang kung gusto mo bigyan ng Oo, nasa iyo. Maluwang na. Hindi, kahit wala na yung rad na lang yung pag nakalagay. Magsab na lang ako ng buwan. Doon ko. Dito. Wala ba? Malaking maluwang nga siya. So, ayan, nakita na po namin yung bahay. Unahan pa kami na kami. So, nakita nyo naman. Right! Ayan. 20 naman. Bye-bye. Thank Chat you. mo ko na. Ito na mga mag-barbecue ako. Madam Maria po. Maluwag ba na niya? Ano? Yatis to. Hindi. Diri ba dito? Ano yung side na po? Especially sa barbecue. Pwede niyo, baka pwede.
Tapos pag Sabado din, ganap yung mga nagtawlak-tawlak na siya. Ay, nila sa... Vlog ko siya. Para ba? Sabi yung mga kuwan doon. Sige tayo. Pagod. Tapos yung barang natin. Wala pa mag-stop? Nakaan na. Atinali sing. Ayan, may libreng banana po kami. Ano aadi kami ako ang pwesto ni ano, Galarunda. Yan, negosyo. Ayan, talit na kamo. Banana kyo kamo dida. O, di. Hindi na nagpapaaso. Katapos sa mong namiling ang boarding house. Anong boarding? Ayan. Aadi kami dito. Ang negosyo. Aadi kami mga negosyante. Kami tayo mga wetware. Salbahe ka na naman. Mayari na rin yan. Nag-experience niya. Nay. Te, pera dito eh. Dini ka nagluluto ini? Sabot pa dito. Dili. Panapin mo na lahat ng shop. Hello guys. Ay, makita. Ito. Oo. Okay mo, Pink. Sprite. Bakit tayo?